Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, December 30. Ngayong araw din ginugunita ang 124th anniversary ng kabayanihan ni Gat Jose Rizal. Sa nalalapit na pagsalubong sa taong 2021, naglabas ng total ban sa mga paputok ang ilang lungsod sa Metro Manila. Sa Marikina, Navotas, Parañaque at Valenzuela, ipinagbabawal ang lahat ng uri ng paputok at pyrotechnics sa anumang bahagi ng lungsod. Sa Quezon City naman, sa mga pampublikong lugar lang gaya ng kalsada, basketball courts at mga open spaces ipinagbabawal ang paputok. Samantala, itinigil na ng Philippine National Police ang pagbibigay ng permit para sa mga community fireworks display. Pirmado na ni Pangulong Duterte ang 2021 budget na makatutulong daw para pasiglahin ng ekonomiya at kontrolin ng pagkalat ng COVID-19. Nakatanggap ng pinakamalaking alokasyon ang social services sector na may 1.666 trillion pesos. Sinundan nito ng economic sector na may 1.323 trillion pesos. Nakapaloob dito ang Build program ng pamahalaan. Paalala po muli, bukas na ang voters registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth. Sa Pilipinas, kontrobersyal ang pagpapaturok ng ilang opisyal at miyembro ng militar sa di-otorisadong COVID-19 vaccine na Sinopharm mula China. Pero sa Bahrain, mahigit 7,000 na raw ang nakatanggap nito, kabilang ang ilang Pilipino. Abby Espiritu has more. Bago matapos ang taon, naging usap-usapan ang pagpapabakuna ng ilang mga sundalo at ng mga may kaya ng unauthorized COVID-19 vaccines dito mismo sa Pilipinas. Una nang sinabi ng World Health Organization na posibleng sa Enero 2021 pa magsisimula ang solidarity trials ng COVID-19 vaccines sa mga pasyenteng Pilipino. Ngunit tila may ilang hindi na makapaghintay sa FDA-approved vaccines. Marami na ang nagpa-injection dito sa Sinopharm. Halos lahat ng sundalo na tusukan. I have to be frank. I have to tell the truth. Ang Pfizer vaccine sa US nasa 95% umano ang effectivity. Samantala, ang Chinese vaccine na Sinopharm na nabanggit ni Pangulong Duterte nasa 86%. Patagumang itinuturok ang Sinopharm sa Pilipinas pero sa bansang Bahrain, ginagamit na ito. Halos 2 dekada na ang naninirahan sa Bahrain si Bernard at nitong December 20, nagpaturok na siya ng Sinopharm vaccine. 90% na wala yung stress ko sa kaiisip regarding sa COVID. Kumbaga, sabi nga nila, mind over matter, parang lang matapos lahat. Kasi actually, marami akong mga kaibigan dyan sa Pilipinas na takot din magpabaksin. Eh sabi ko, kung walang magtatry, paano malalaman kung may side effect o wala? Taon-taong umuwi ng Pilipinas si Bernard kasama ang asawa at anak, kaya may nabuti niyang magpabakuna na. Every time na uuwi ng bahay, kinakabahan na baka carrier na ako ng virus, yun yung hinihintay na naming matagal na bakuna na nandyan na. In-avail na namin agad. May record ng Sinopharm na doon sa trial vaccine so far na effective at walang naging side effect sa mga nag-trial vaccine. Ang Sinopharm vaccine sa Bahrain, Setyembre pa lang itinuturok na sa 7,700 na volunteers para sa trial phase nito. Bakit kami magta-try doon sa Pfizer na hindi pa namin subok dito? Which is yung Sinopharm, subok na. Sa akin naman, ang experience ko sa Sinopharm, parang binakunaan lang ako nung maliit ako na sumakit yung braso. Then nahilo lang ako ng siguro mga 15 to 30 minutes. Then that's it. 8 days na ngayon, wala kaming naramdaman. Kung dahil dinarayo ang Binondo Manila para sa kanilang pagkain at iba't ibang mga bilihin, ngayon naging laman ng balita ang Binondo dahil sa hindi umano'y unauthorized vaccines kontra COVID. Sabi, meron daw. Hindi naman natin alam kasi walang katunayan eh. Nakakatakot, nakakabahala kung illegal siya. Siyempre, isipin natin yung mga bata muna eh. Yung mga Chinese siguro ganyan. Sila lang nakakaalam ng mga. Hindi tayo nagpapahuli. Ganun. Nagkakaturukan na rin dito. Ha? Bakuna ba? Ano pa ituturok? Pumunta ka sa Binondo. Totoo. Hindi nga autorisado yun eh. Hindi nagogoyo. Talagang tiwala sila. Kasi itong bakunang ito, ang claim ng kumpanyang galing China, 89%.
Ba, mataas pa sa ang bisa. Kaya naman naglabas ng memo si Mayor Isko Moreno para imbestigahan ng Manila Health Department, Manila Police District at Bureau of Permits ang nasabing alegasyon. When I heard about it is to find out which address. We tried to research and look for the answers, no? Sir, prior to the letter po ni Mayor Isko, were you informed or do you know any information about this COVID vaccinations in Binondo, sir? Actually, wala. I was talking to MHD and also the police. So we were given instructions just to find out. But it's very hard for us to locate without the address or a specific name. We sent a letter to every hospitals, clinics, laboratories in Binondo. Sa kasulukuyan, umabot na sa 3 raid operations ang isinagawa sa Binondo. Ayon nga sa aming investigation po, wala po tayong nakikita o wala po tayong nakukumpirma dito lalo na dito sa lungsod ng Maynila. Siguro po ito ay ginaganap sa eksklusibong lugar. Halimbawa sa bahay, kung sakaling meron man po. Nagbabala naman ang ilang eksperto sa paggamit ng unauthorized vaccines. Ang mga bakunang ibinibigay natin dito sa Pilipinas, bago pa siya makarating sa mga clinic, sa ospital, sa mga health center, dumadaan to sa registration. Kung sinasabi nating unauthorized, malamang hindi alam ng Philippine FDA na nandito yan sa Pilipinas, hindi tayo nagkakaroon ng pagkakataon na siguraduhin na ito ay genuine item, kasi meron ding mga bakunang pinifake. Hindi natin masasabing sigurado tayo sa kalidad ng bakuna. Mahirap din nating masabi na ito ay naitransport at naitago sa tamang temperatura kasi napakasela ng bakuna. Sa Pilipinas, prioridad sa COVID-19 vaccine ang nasa mahigit kumulang 25 milyong Pilipino, kung saan uunahin turukan ang mga health workers, senior citizens, pulis at militar. They will be sanctioned, their permit will be revoked since this is high risk. At may kaunang multa kung sakaling sila ay mapapatunayan na sila ay nag-administer ng isang bagay na hindi aprobado ng FDA. Delikado umano sa isang pasyente ang pagpapabakuna ng unauthorized vaccines lalo na't hindi pa ito nagagamit sa clinical trials sa Pilipinas. This has to be done in the correct setting, obtained from the correct providers, and also with due attention to safety processes, Kasi syempre, alam natin na malaki ang tulong ng bakuna para makaiwas sa sakit, pero kung hindi naman tama yung binibigay na gamot o yung bakuna at hindi tama yung proseso ng pagbibigay, tayo rin naman ay ma-expose sa potential safety issues. Ang pagsasagawa nitong vaccination po ay mapanganib, Kaya ang paalala po natin sa ating mga kababayan ay iwasan po natin o wag po tayong magpadala. Sa panahon ng pandemya, sense of urgency ang kinakailangan. Pero kung ikakapahamak naman natin ito, dapat tayong maghinay-hinay lalo na kung mga unauthorized COVID-19 vaccines ang mga ito. Ako si Abby Espiritu, I stand for truth. Sa pagtatapos ng taon, balikan natin ang naging tugon ng Pilipinas sa global health crisis na dulot ng COVID-19. Here's Richard Heydarian. Patapos ng taon, so it's time to take stock of what happened over the past year, especially pagdating sa management of the COVID-19 pandemic by the Duterte administration. Let's chronologically go through major events pagdating sa spreading and transmission of the COVID-19 in the world, but specifically in the case of the Philippines, at ano yung mga specific response ng Philippine government. So ngayon, pag-usapan natin how the Philippine government has managed, or rather mismanaged, the COVID-19 crisis in the run-up to the development of vaccines. Things got very worrying for the Philippines on January 30th of this year, when nag-report ang Department of Health na the first COVID-19 case in the Philippines involving a 30-year-old Chinese woman from Wuhan was already in the country. At yung Research Institute for Tropical Medicine, RITM, nag-set up sila ng confirmatory test laboratories, the first medical facility to conduct COVID-19 tests in the country. Just days after, on February 2, the Department of Health confirmed the second case
a 44-year-old Chinese man who accompanied the first case. By March 6, the fourth and fifth cases of COVID-19 infections in the country were confirmed by the Department of Health. By March 12, President Duterte began to adopt a tougher language and calling for more decisive measure. Days later, on March 15, Metro Manila and Cainta Rizal were placed under partial lockdown. By March 16, the President placed the entire northern island of Luzon under Enhanced Community Quarantine or ECQ until April 12. By March 25, Mr. Duterte signed the Bayanihan to Heal as One Act of 2020, granting himself special powers to address the pandemic. On April 24th, the President announced the extension of the ECQ in selected areas until May 15. By May 1, the government eased restrictions as GCQ in selected areas started. Other areas remaining under ECQ were required to observe proper quarantine protocols. Now, by this time, companies like Pfizer, AstraZeneca, Moderna, and their Chinese competitors, including Sinovac, were developing their own vaccines. They were moving into the third phase of the trials. Pero kamusta naman ang response ng Pilipinas? But even more troubling is the inability of this government to secure good vaccines. A lot of vaccines from companies like Pfizer when they clearly had the opportunity in the third quarter of this year. The Filipino people are going to pay the price for the ineffectual nature of their political leadership. Ayon sa Senator Lacson, an independent-leaning senator, the Department of Health failed to submit documents. Kasama dyan yung confidentiality agreement needed to finalize the COVID-19 vaccine deal with US-based Pfizer or BioNTech. After all, as early as June 24th, according to Health Secretary Duque, Pfizer sent their overview of their candidate vaccine and development program. On August 6, Duque said that they sent a letter to Pfizer informing the company to communicate with the Department of Science and Technology. By September 4th, apparently there were meetings between Pfizer and Department of Health officials. By September 25, ayon kay Duque, we responded to the Philippine government side to first have an alignment meeting with Pfizer since Pfizer is requesting initially for the Executive Secretary to sign the CDA when the DOH has been previously assigned to sign in behalf of the national government. Pero what on earth naman happened outside Duque's timeline? On October 7, Senator Francis Tolentino called on the DOST, DOH, and FDA reportedly to get their act together and cooperate for the smooth conduct of clinical trials for a potential COVID-19 vaccine. Ayon naman sa DOST Secretary Fortunado de la Peña, the Philippines had already signed confidential data agreements on COVID-19 vaccines involving at least 5 countries. Kaso, de la Peña denied having knowledge when he was asked of reports that COVID-19 vaccines were allegedly being distributed in the country, as well as if these vaccines underwent licensing procedures. Let's just hope that next year in 2021, they learn the proper lessons and we have a more effective path forward. Otherwise, the double crisis of public health crisis and economic crisis for the Philippines is going to be extended way beyond President Duterte's term that ends in mid-2022. Ako po si Richard Hidarian. Stand with us, stand for truth. Isang ginang ang napaanak habang nakapila sa COVID-19 swab test noon. Samantala, kamakailan, isang baby ang natagpuan sa dump site sa tulong ng isang aso. Ang miracle babies ngayong taon, sa report ni Emil Ordonez. Picture naman dyan! Picture! Bayani kung ituring ni Junrel ang asong ito nang dalhin siya nito sa itinuturing niyang milagro. Dumaan ako sa may dam site. Saka may aso na tumatakbo patungo sa akin. Para bang binigyan niya, para bang nagsasaklolo ang aso o ano ba. Doon ko na binaba. Sinundan ko yung aso kasi tumakbo. Malayo po kasi sa karsada doon sa motor ko. Pumunta doon sa may kahuyan. Doon, nakita ko yung tuwalya na gumagalaw. Kaya to, kinuha. Tingin ko, isa pa yung bata. Biglang nawala sa aso. Dumating rin ang Sibunga Women and Children Protection Desk o Sibunga WCPD sa dump site para alamin kung sino ang nag-iwan sa sanggol. With regards to the identity of the mother naman po, ma'am, so far wala pa rin pong link. Kasi according sa mga tao doon, when the child was found, wala po sila talagang alam na may buntis na nagpunta doon at hindi po nila nakikita talaga na may nagpuntang tao doon para nagtapos sa bata kasi
The placement is secluded area po talaga. Dinala ang sanggol sa pinakamalapit na ospital para masigurong maayos ang kalagayan niya. Hindi na rin nakita ni Junrel ang aso pagkatapos mailigtas ang sanggol. Oo, milagro dito. Hindi pa yung aso. Hindi ko ito matagpuan. Kaya nasabi ko sarili ko na isa itong blessing sa akin. Kaya 12 years na kaming kasal. Hindi kami binigyan ng baby. Kaya ako gusto ng pumin ng batang ito. Siya itong pamasko sa amin. Kasalukuyang nasa ospital ang sanggol sa pangangalaga ng Sibunga Municipal Social Welfare. Ayon sa datos ng Department of Social Welfare and Development, 307 ang naitalang inabandon ng bata at mga sanggol ngayong pandemya. Kung merong mga sanggol na inaabandona, meron ding mga buntis na naabutan ng panganganak sa kalsada. Sa tulong ni Colonel Austria ng PNP Medical Reserve Force, may tuturing daw na milagro ni Cherry na maipanganak ang bunsong si Fritzy habang nasa pila ng COVID-19 swab test. Bigla po siyang sumakit, tapos tuloy-tuloy po yung sakit hanggang lumabot po kami dun sa may pilahan na po mismo na kung maaari. Mauna na po ako kasi hindi ko na po siya kaya. Doon na po, nung lumabas na po yung pandigan po. Picture naman dyan! Uy, pa-picture, girl! Totoo, andun yung takot o pangamba na maaring mahawa tayo sa mga, lalo na sa panahon ng pandemya, na ang pagtulong ay walang kasiguraduhan. Subalit, andun yung ating sinumpaan sa ating bayan, lalo na isa tayong frontliner. Ang pagtulong sa kapwa ay walang pinipili. Anumang oras, anumang lugar, panahon, maging sino pa man yan. Sobrang napasalamat po ako sa kanya kasi naging maagap po siya. Agaran po yung tulong po na ginawa. Kahit nagmamadali papunta sa trabaho, hindi rin natiis ni Nurse Lorraine ang isang ginang na naabutan din ng panganganak sa daan. So, to be honest, nung tinawag nila ako to help them, natakot po ako. Hindi naman ako natatakot sa COVID. Mas kinatakot ko yung mawalan ako ng lisensya pag nagkamali, no? Pero kasi nung nakita ko kasi yung mag-ina, nakita ko talagang kailangan nila ng tulong. Kumbaga, umiral sa akin yung compassion para doon sa mag-ina. Tapos, gusto ko ring i-challenge yung sarili ko nung time na iyon. Parang, yun nga, given na wala akong hospital practice for a long time. And then suddenly I'm faced with an emergency situation by the roadside. Diba? It's a challenge of my skills as a nurse. Ang karanasang ito, hindi raw makakalimutan ni Nurse Lorraine. Sabi ng mga tao, blessing in disguise ako sa mag-ina. During that time siguro, doon mismo sa scene na iyon. Pero kung titingnan mo yung mas malaking picture, if you're gonna look at the bigger picture, sila ang blessing in disguise sa akin. Pinadala sila ng Panginoon sa buhay ko nung araw na iyon. Para magbigay daan, para ma-boost yung confidence ko as a nurse at ma-inspire ako to do better as a nurse. Ayon kay Dr. Leonor, isang obstetrician at gynecologist, may tuturing daw na milagro ang makasurvive sa panganganak sa mga lugar na walang medical facilities tulad ng kalsada. For those na pinag-uusapan nating group na wala silang access to medical facilities, syempre, napakadelikado na manganak sila sa kalye, sa sasakyan. During the pandemic, special special group ang mga buntis kasi mas vulnerable sila sa mga infections. Itong mga miracle babies na to, syempre, maliban sa grace ni God na nakasurvive sila, sana pagkatapos ng lahat na maipanganak sila na safe, kailangan siguro mapacheck up na rin natin din sila pagkatapos ng lahat. May follow-up. Sa kabila ng pandemya, milagrong maituturing ang pagmamalasakit sa kapwa, lalo na sa panahon ng kagipitan. Kaya naman, anuman ang pagsubok na ating pagdaanan, huwag sanang itapon na parang basura ang mga sanggol, lalo na't sila ay nabiyaan din ng pagkakataong mabuhay. Ako si Emil Ordonez, I stand for truth.
That's all for today mga ka-SFT. Please don't forget to like and follow our Facebook page for the latest updates. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth.